What's up, mahigan? What's up mga higan? Bado yun eh, pangit yun eh. So ngayon mag-unbox kami ng hindi pa nagagawa ng iba. Wala pa nakagawa nitong unboxing na to, di ba? Nakasahin ko yung hat ko. Guling buko eh. Mag-unbox kami ng unbox natin. Eto, ready na kayo kung anong i-unbox namin? Hindi rin namin alam kung anong laman ito eh. Eto na. 4, 3, 2, 1. So mag-unbox kami ng Happy Meal. Okay? Lipat ka doon ba? Oh, lipat ka doon. Lipat ka doon. Dito ka mag-sit. Dito. Ayan tayo, ulo mo. Mag-sit. Ito yung camera ha. Ito yung camera natin ha. I-unbox natin to. Hindi namin alam kung anong laman ito kasi mystery siya eh. Mystery box. Ano ba laman ito? Oh! Meron siyang nuggets. 4-piece nuggets. At meron siyang fries. Meron siyang, what is this boy? Yogurt. At meron siyang nugget sauce. Siyempre, merong, what is this? Toy! Yun lang ang laman ng ating box na in-unbox. Kaya ka muna boy. Kaya muna. Nuggets mo. At meron pang kasama chocolate milk. Tatay ako dito eh. Gusto na doon. Sandal ka doon. Yun lang. Dito na natatapos ang aming unboxing. Salamat sa panonood. Bye-bye!